Yung sarang pena yan. Okay, nice. I-set up na. I-set up ko ba? Kung may mga scratch. Wala na. Okay na. Ikaw na. Okay na. It's Ali. Welcome back to my channel. So, sa video na ito, gagawa ako ng iPhone 11 unboxing video. So, first time akong gagawa ng ganitong klaseng video sa channel na to kasi, as you all know, hindi naman akong teching tao. Alam niya ng mga kaibigan ko na hindi ako teching tao. So, hindi ko alam ba't ko naisipan gumawa ng ganitong video. Siguro nadala lang ako kasi nga, diba, kakalabas na ng iPhone 11 and gusto ko i-share sa inyo yung thoughts ko about it kasi ako personally, kung gusto kong bumili ng isang bagay, nanonood muna ka ng videos about it para alam ko kung anong meron doon or anong mga bago sa kanya. So, sa akin, yung mga parang basic stuff lang, based on personal experience lang siya. So, sana magustuhan nyo. And by the way, nabuksan na siya sa Power Mac. Actually, hindi ko talaga sana gusto ipabukas siya. Pero sabi nung kuya, kung hindi ko daw ipabukas doon, parang hindi nila maka-quality check talaga. So, nandito yung phone. Nabili ko siya sa Power Mac SM Lanang. And, eto, this is the iPhone. And I got the white iPhone 11. Nahirapan ako pumili ng kulay, kaya natagalan ako bilhin siya kasi hindi ko pa alam kung anong gusto ko, black ba or white. Ayun, at some point, sabi ko, oh sige, black na lang nga. Pero deep inside, gusto ko yung white eh. Ito siya, I got the 64 gig na white iPhone 11. 11 lang, hindi 11 Pro Max kasi. Bakit? Kasi, simple lang, mas mahal kaya yung Pro Max. Tapos, hindi naman ako masyadong tawag na to. Hindi naman ako masyadong nagpipicture, diba? Tatlo yung camera nun. Sabi nung ate, yung kaibahan lang ay yung camera. Hindi ko alam sa ibang specs yung sabi niya. By the way, this one cost 48,990. So, ayan. Let's open this one na. Ayan, nilagyan niya ng mga scotch tape. Wait lang, nahirapan ako. Ano, ASMR na ba to? Ang daming scotch tape na nilagay. Ayan. Ito yung satisfying na part. Tapos, tiniming ko talaga na morning ako pumunta doon. By the way, dapat hindi pa ako bibili ng phone. Dapat December pa. Kasi baka may sales or mga promo. Kasi nung bumili ako ng MacBook ko, December yun. Tapos, meron akong 5,000. Binigyan ako ng gift card na 5,000. So, ayan. Hindi ako marunong mag-ASMR. Ayan, may dalawa siyang camera. At saka parang curved talaga din siya pag hawakan mo. May iPhone na nakalagay. Ayan, may iPhone na nakalagay. Tapos, yung Apple. Ayan. And ang ganda ng box niya. Tapos sa likod, nakalagay na 64GB siya. Tapos nakalagay dito kung yung meron. Ayan siya. So let's hop right in to what's inside. So this is it, guys. Buksan na natin siya. Ilang hinakabahan ako. What if mabagsak ko? Ayan, so ito siya, guys. So, akan nating maigi. Kasi wala pa tong tempered glass. Hindi ko talaga siya pina-tempered kasi gusto ko, may satisfying parts dito, which is gagawin natin mamaya. So, ito yung phone. Ayan. So, this is what the phone looks like. Glass yung likod niya. Tapos, may dalawang camera. Pag nanonood ako ng mga unboxing, ito talaga yung hinihintay ko. Sobrang natempa ko na natanggalin na to kahapon. Pero, wala, pinigilan ko yung sarili ko talaga para gawin to siya on cam.
So, let's open it. Tada! Mukha akong tanga dun na. Pero ayan, eto na siya. Natanggal ko na yung cellophane. So, on natin siya mamaya. By the way, naka-set up na to kasi nga kahapon ko pa to siya nabili, tapos nabuksan na. So, ayun. Gusto ko sana gumawa ng what's on my iPhone na agad, pero I decided na gawin na lang siyang separate video. So, from this video up, news yun makita. So, let's now proceed kung ano yung meron sa box. Ito yung meron sa box, the usual, itong manual na hindi ko talaga binabasa. Never ko pa siguro nabasa to. Ayan. So, meron dito yung Apple sticker na hindi ko din ginagamit. Pero feeling ko pwede siya sa mga laptop and all, pero hindi ko siya ginagamit. So, ayun, yung hello. Ayan, manual niya talaga. Tapos, nandito yung parang, ano ba to? Itutusok mo siya para mabuksan mo yung para sa SIM card. Tapos, isa pang papel. Tapos, it comes with an Apple na earpods. At first, akala ko AirPods to. Ayun, mapanlin lang. Ayan. Pero nandito lang pala sa gilid yung wire niya. So, ayun. And then, it comes with ito. Adapter. Hala, matte na siya. No, ay, hindi pala. May papel. Ayan. Tapos, itong cord niya. And, dito siya fast charger. Hindi ito yung gagamitin ko. Pag nag-charge, ito yung gagamitin ko. Apple din to siya. Pero, mas mabilis to mag-charge. Yung phone ko dati, iPhone 6. And, hindi talaga ganito yung tsura niya. Basag yung screen, yung glass niya. Kasi, ilang beses ko na yun nahulog. Pero, regardless, hindi pa naman siya ganun kasira. Maliban sa glass, medyo lag na talaga siya kasi puno na yung storage niya. So, every time nag-IG story ako, alam to ng mga kaibigan ko, tong struggle na to, na every time nag-IG story ako, hindi dapat sila gumalaw ng mga 5 seconds kasi ang tagal mag-register ng video. So, parang kinaganon ko pa ng matagal sa mukha ng isang tao bago ko siya igalaw. And pag ine-end ko na yung video, hindi siya na-end pag diba, nag-stop na ako. Pero hindi pa siya nagsistop. So, nakukuha niya pa rin yung mga ginagawa ko after na-end ko na yung video. Ako kasi yung tao na ayaw ko mag-delete ng mga photos. Kaya, ewan ko, sentimental akong tao. Ay, ba't pala ako bumili ng... Okay, baka inisip nyo na ang spoiled ko, ba't ako bumili ng phone kung okay pa naman yung phone ko. Pero, ito kasi, yung papa kailangan niya na ng phone, baka mawala niya yung bagong phone kung siya yung bibilhan ng bago. So, ako na rin yung bibilhan ng bago para yung phone ko sa kanya na. Hindi ko alam kung may kwenta ba tong comparison na to kasi nga, ang layo na nila. Okay, sana kung iPhone 7 to iPhone 11, pero iPhone 6 to iPhone 11, medyo malayong agwat. So, ang obvious na talaga na nagbago na yung Apple, tsaka hindi na same yung specs nila. Pero ito, ganito siya. Ayan, so, obviously, mas malaki to. Tapos, screen na siya lahat. Tapos, ito, meron pa siyang home button. Tapos, ito, wala na. And, yung camera nila, iba, syempre. So, ayan. And, mas mabigat to compare dito. Kasi nga, syempre, mas maliit to. Pag i-on mo to, ito yung kiklik mo. Ito yung malaki. Tapos, either etong sa taas or sa baba. Same lang, mag-work yan. Ayan. Sabay mo na lang sila i-click. Ayan. Nag-on na siya. So, bigyan ko lang kayo ng quick overview sa phone. Kasi nga, gagawa naman ako ng what's on my iPhone. So, saka na yung iisa-isahin ko talaga yung apps. So, for now, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung tsura niya pag nakabukas. So, ito yung lock screen ko na nakuha ko lang sa Pinterest. Ayan. So, ayan, naka-Face ID na tayo. Asenso na. Dati, fingerprint lang. Ngayon, Face ID na. So, try natin na. Then, swipe up. Charot! So, ayan. Ito yung tsura niya. Medyo naninibago pa ako na wala na siyang home button. Kasi nga, nasanay ako na meron akong i-click. So, ito yung
itsura niya. May mga cases na rin pala ako na nabili sa Shopee 11/11 sale. Ano kasi yung ad ni Pacquiao, ayun, napabili tuloy ako. So, binili ko siya before pa ako nagkaroon ng phone. So, ang saklap lang, diba, kung hindi pala ako nabilhan talaga ng iPhone 11, tapos may cases na ako. Para ito yung mga nabili ko, sobrang mura. Ito, I got this one for 160 pesos. Ito yung ginagamit ko ngayon. Kasi sobrang protective niya. Ayan. Tapos free shipping tong dalawa. Tapos itong isa naman, parang glitter-glitter siya. Hindi ko alam kung nakita nyo. Para ayan. Medyo hindi ko siya bet kasi sobrang lambot niya. And compare dito na ano talaga, parang matibay. Try natin siya sa phone para makita nyo. So, ito yung itsura ng phone pag nalagay ko na siya sa case. Ang cute niya. Tapos may glitter-glitter pa to. Hindi ko alam kung nakita nyo. Pero ayan yung itsura niya. Ang cute. Ayan. Tapos may parang cover din siya dito sa charger niya banda. And ililink yung shop sa description box. So, that's pretty much it for my iPhone 11 unboxing video. Alam ko, it's not the best, but I did try my best sa video na to. And if you enjoyed, don't forget to hit like, comment, and subscribe. And abangan nyo yung what's on my iPhone 11 ko, which I will be filming later or tomorrow. So, see you guys on my next video. Bye!